Tagalogin mo, hindi ko maintindihan yung mga sinasabi mo. Di naman eh, kabalo mo Bisaya tawanan eh. Duwa naman eh, kaadlaw sa Manila. Tagalogin mo, hindi ko maintindihan yung mga sinasabi mo. Ito oh, gihapon eh, na di ko kabalo mo Tagalog ba. Sabi ko, magkano ka dumating? Magkano ka dumating? Kanina lang. Sumakay ko ng eroplano eh. Nakakaadlok na ng aeroplano. Anong nakakadlok? Masarap sumakay sa eroplano, pre. Mahal ang pamasahe. Pila mong pamasay? 1 million. Million? Oh. Ha? Hindi kay kwarta. Oh. Ano? Hindi ko kasi maintindihan. Tagalogin mo. May pira ka ba sa mong kita ka? Kita ka. Ang dami. Uwi mo na ako, pre. Sarap ang ulam sa bahay. Gutom na ako. Uwi mo na ako, ha? May kapre! Bakit?